It's time to play Knorr Kitchen Secrets Viral Cook-Off. The cooking show where viral stars are challenged to create simple, delicious, and exciting dishes with verbal instructions only. With your host, me, Abby Marquez, and our viral guest, Kween Yasmin. My name is Yasmin Marinating Asistido, aka Kween Yasmin. Ang ginagawa ko, nagko-content, gumagawa ng mga videos. Yung nag-trending po ako sa social media po, yung unang-una po yung naka-peace po ako. Then, yun po, tapos sunod-sunod na po na nag-trending. Lately po, nagtaray lang po ako na magluto. Siguro po ang i-rate ko po sa sarili ko po mga 5 or 6 po. Kween Yasmin, I am so excited. I am a big fan. Ang recipe natin for this episode ay Kanto-style Fried Chicken. Okay, Kween Yasmin, are you ready? Kween Yasmin, ang step 1 natin is to marinate the chicken. Gagamitin natin ay leg quarters. Tutusok-tusukin natin yung manok ng knife. And ginagawa natin to para mabilis lang yung marination natin. Magmi-mince tayo ng bawang. Uy, nalaglag. Kamusta ka? I'm good. How about you? I'm good. I mean, kamusta yung bawang mo? Ay! You know, nafa-fascinate and sobrang na-amaze ako kasi everything that comes out of your mouth is so funny. Isa puso, kailangan natin namnamin, kailangan natin yung be-natural lang, yung sasabihin natin. Ano ba yung first viral video mo? Ano po yung nag-trending po yung sa peace sign ko po like this. To saan po napapadpad. Biniksuran lang po ako ng kapatid ko po. Sa labas lang po ako. Tapos biniksuran na po ako. Nakaganon. In-expect mo ba na magiging ganito ka kasikat? Like, Hindi naman po ako sikat. Ako'y simpleng mamamayan lang sa ating lipunan. totoo ba? Opo. Kapag tapos ka na maggayat ng bawang, ilagay mo na siya sa manok, isi-squeeze natin yung kalamansi. And Knorr tip, kapag maghihiwa ka ng kalamansi, try mong hiwain dito sa bandang dulo kasi wala kang mahihiwa na seeds. The seeds stay whole and you can get a lot of juice. So season mo with pepper. For our last ingredient for the marinade, Yasmin, pwede mo nang kunin ang secret ingredient. Tara, kunin na natin ang secret ingredient. Knorr Liquid Seasoning na Mag-Knorr ka na! Freestyle lang ba yun? Aba, freestyle. Oh my God! At syempre, our secret ingredient, Knorr Liquid Seasoning. Patak sarap. 15 minutes lang, magiging malasa na to. Now we proceed to step 2, which is coating the chicken. So habang nagpapainit tayo ng mantika, pwede na natin gawin yung ating coating. Kuha ka ng malaking bowl, paghahaluin natin dyan harina, cornstarch, baking powder, salt, at pampakulay, turmeric powder. Pampakulay ng buhay. Okay, mix mo ng maayos. Pwede na nating i-coat yung chicken. Hindi ka naman takot magprito. Ano, pagka tumatalasig gumagano na ako like that. Like that. Unti-unti nating lalagyan itong harina ng tubig. Then adjust ka, add ka pa ng tubig. Kapag feeling mo kailangan pa yung mas maging malabnaw. If may advice ako sa'yo, ito yung best time para mag-secret silip. Gagamitin ko na yung secret silip. Before you get your secret silip, you need to do this challenge. Kween Yasmin, time to show your improv skills. Knorr Liquid Seasoning, kasarapay nagniningning. Linamnam sa sarap, papatak sa sarap. Okay, halika dito for your secret silip. Astig yun. Okay. Dapat medyo malabnaw pero may onti pa rin siyang lapot, okay? Apo, tubig ko. Ako na po. More pa? Hanggat maging smooth like this. Pwede na. Okay, thank you. Perfect na. I-dip natin yung chicken sa liquid butter. Dahan-dahan, ibabagsak natin siya sa mantika. So, ang Knorr tip, Yasmin, para hindi ka matalsikan ng mantika, pagka naglapag ka ng bagay sa mantika, palayo. Hindi siya tatalsik. Palayo, Yasmin! Parang pamalapit na siya. 3, 2, Palapit na naman. Nagpiprito na lang tayo ng chicken natin. Mamaya, after 3 minutes, babalikan natin siya. Okay, after 3 minutes, flip mo na yung manok mo, Yasmin. Alright. Pwede mo na silang hanguin. Cooking, hanguin natin. At i-set aside muna. So at this point, yung chicken natin, pre-cooked pa lang siya or almost cooked. So ang next step natin is i-hack natin tong chicken para mag-open up.
and hack. Okay. And now, the final step, back sa mantikang napakainit. Gusto ko yung pang-takip mo. Butas din naman. So, you know when it's ready, kapag stable na yung chicken mo, sobrang crispy na niya at meron na sa magandang kulay na ganyan. Dapat nagdo-do-it tayo, Ano pa, meron po akong original song po na Oras Na. Okay, game. Huwag ka nang mag-alala, oras na, Oras na, oras na, oras wala na tayong dalawa. Huwag ka nang mag-alala, mayroon namang Knorr Liquid Seasoning. Knorr Liquid Seasoning! Final touch! Meron ka dyang crispy fried garlic. Ipapaibabaw mo lang siya sa chicken mo. And that is it. Your Kanto-style Fried Chicken. You can eat it with my favorite, timpladong suka na maraming pipino. Another Knorr tip, pampalinamnam ng inyong timpladong suka. Lagyan nyo ng patak ng Knorr Liquid Seasoning. Oras na! Oras na. Oras na para kumain! And now, it's time to taste. Kween Yasmin, ready ka na bang makita ang pinaghirapan nating dalawa? Go! Oh! I think it's super close. This looks delicious. Tikman muna natin yung gawa ng isa't isa. Yes. Okay? Is it delicious? Is it amazing? Is it surprising? I think you nailed it. O tikman naman natin yung ginawa natin. Ay! Panalo! Ang galing natin. I love fried chicken. Try this recipe. It's super simple, delicious, and exciting. Basta, Knorr, kaya mong iluto yan. Basta Knorr, kaya kong iluto yan! Try nyo Try na! nyo na!